Baby Kelsey! Ka-cute ni mo lang. Para na talaga siyang lechon belly. Ay! Nalibang! Ay! Nalibang sa dira. Utong. Niinit ko yung natirang pizza kagabi. Ayan. Masarap siya sa air fryer, guys. Yung mga tirang pizza nyo, pwede nyo kung may air fryer kayo, pwede nyo i-air fry para siyang bago ba. Hello everyone! So, hindi ko na na-end yung vlog kahapon kasi wala na. Ano oras na tapos yung ano dito, ang tawag siya, tapok-tapok na mo ba? Parang alauna na, alas 12 na ata sila umuwi. So, ayun. Anyways, today is Monday and meron akong dalawang events for today. So, first is yung launching ng parang pangalawa or pangatlong branch ng Yaw-Yaw. Yaw-Yaw daw yung pag-ano niya, pronunciation. Sa SMC side. So, 2 PM yun actually guys. Tapos, anong oras na? Si Mylabs ang tagal. Kaya, yun yung unahin namin, 2 to 4 PM. And then later, pupunta din kami ng New Star kasi opening ng bagong cinema nila. So, mag-open na yung parang luxury na sinihan dito sa Cebu, which is sa New Star. So, merong pa-screening later ng Trolls na movie. So, ayun, in-invite kami and dadalhin ko si Mylabs, of course. Tapos, in-invite ko na rin si Leia kasi 4 na tickets yung meron for me. Hindi na namin sasama si Khalil kasi sobrang kulit talaga guys. And then, ano tawag dyan, hindi siya nagtatagal sa sinihan, di ba? Nung first time niya sa sinihan, wala na. Tumatalon-talon na sa stairs. Diyos ko, nakakahiya sa mga nakakahiya sa mga ibang mga nanonood. So, sa age ni Khalil, hindi pa pwede sa sinihan. Makulit pa, sobrang kulit pa, hindi pa kaya ng attention span nila yung isang buong movie. Kaya ayun na, sabi ko hindi ko na dadalhin yung bata kasi nakakahiya. Sobrang kulit. So yun. Buti na lang, malapit lang yung Seaside and New Star. So isang anong tawag dyan, isang event na lang yung pupuntahan ko. Kaya sulit din yung gas. So, ayan. Ito yung lunch ko, pizza. Hindi ko ito ubusin. Mag-share kami. Ito yung natira kahapon. Thank you kina Ma'am si Chick and Ma'am si Carmela. Sila yung nag-order nito kagabi. Pagkatapos namin mag-dinner, nag-order ng pizza. Kumusta naman? A few moments later. Hi, Sozi! Suot na niya. Ay, nindot kayo mo kanina. Ayan, medyo late na, hindi talaga medyo guys, late na talaga kami. 3 PM na. Pero although, so, malapit na kami. Mga pila na lang siguro ka minutes, mga 10 minutes away. Sa kami, magsisilex me. Finally, yun sa oras is 3 PM na, 3:30 na. Ay, laulaw. Sabi si Chinky. Hoy, nagpatog pasad ko bata. Uy, parihara biyata. Nagpatulog muna ng anak before mag-event. So, ayan, nandito na kami guys. Nakikita ko na yung galing naman kami dito nung isang araw. Nakabayag anak ba? Oo, nakapalit pa dyan bisas. Lagi, sas, dito mag-work eh. Wala yun. Guys, so hindi namin nabasa yung memo na kailangan pa mag-green or white. But si Leia naman pero naka-blue. Lami ang mag-upo. Lami kayo mag-upo. Hindi ako pelo. Pawa sa awkward, guys. Ayan, nagde-design kami ng mga cups. Ayan, sinulatan ko na lang Chinky, and Khalil.
guys! Ang sarap talaga! So, iposan. So, tigingon. Dalawa dito na instruction. Anong hashtag? Sarap. So I made that mix because just like a messy beautiful I also know it's extremely messy and beautiful. Because like the number of combinations that we have in the area, there's also a multitude of combinations. Sarap, as in, super sarap. Miss Universe ladies. Beautiful world. Baka hindi, Three winners, right? Mapag-ipaingon ako, nababaan. Kami ang nanalo ng 1 year supply! of download. So, ayan. Inserte nila sa raffle. So, sana pwede yun sa ibang Pwede branches. ibenta? Ay, charot na. Uy, para kasi medyo malayo-layo sa amin tong SMC side. So, ayan. Thank you, Yaw Yaw, for the event. Ang sarap talaga ng yogurt nila. As in. Guys, dito kami sa optical shop. Inquire lang si Mylabs para sa eyeglasses niya kasi lumalabo na talaga yung mata niya. After namin dito, parang magdi-dinner muna kami guys kasi 7 PM pa yung New Star event. So, magutom kami. So, dinner muna dito and then punta kami sa New Star. Ayan. Tapos baka hindi din namin tatapusin yung event sa New Star kasi masyadong gabi na. Nag-change na or mora na? Masaan ako yun? First time na mo diri man bro. Dito kami sa Yayoy. Yayoy ba? Tama? Yayoy, ma'am. Ay, Yayoy. Sorry. Mabit ano mo ko no. Hello. Yayoy. Kali siya, ma'am, ang datong Ano silang tablet guys? Then, mix siya ng onion tsaka carrots. Kaya ka na ganun. Also, the mix, ito, Ang ma'am. curry nga katso or katong? Nasaan, ma'am? Nasaan curry? Kani, ma'am. Kani, katsu toji. Kanan na siya rice? Nasaan, ma'am? Tanang tissue ko, ma'am. Nana J rice. Okay. So, tissue ko is set meal, ma'am. Then, pag hindi ka ganan mag-rice, a la carte lang, ang sudan lang mismo. Kani, ma'am. Reseller ni ma'am. So, unsa man ni diri lang mi Yes, ma'am. tuplok. Diri na price diri oh. So, starters, ma'am. Or na appetizer siya, ma'am. Order guys. The salad, then mga sushi rolls po. Then the tishoku, kato ng set meal ma'am, the katsudon or katsutoji. Ano niya ang set? Aka na mas klaro dira. Then you can upgrade po yung soup. So add-ons lang, may additional lang, pero optional lang siya kayo na may soup daan. Then the third one, serve over rice meal. Set pero na rice sa ilaw. Then mga ramen, Ayan yung order ko guys. Katsu curry. Na siya set. Ayan, set na siya. So, Mapakadirinan yung lighting numbers. mau ba? Meron ng soup. Ewan ko ano to guys. Hindi alam, ayaw Set na siya. Ang laki ng serve. Wow, yummers kay Leia guys. Oh, sizzling. Yan. Bango-bango. your mixed toji po. Kaya kami. Yes. Carefully satpat sir, then use empty to cool down the food. Thank you po. Oh, thank you. Uy, alitaw. Anak. Lingin sa diri, uy. Uy, siya na lang pa-picture, uy. That's it. Nagbuto mo. Sa diri? Ano itong mga Japanese? Di ba ito ikaw kung pulog mo? Look. Pabili na din mo biyak na po. Anak ba? Piki na mo. Sobrang baba
bastos ng mga kasama ko, guys. Kasi puro kabastusan yung topic. Anyways, ayan, kakarating lang namin dito sa Nustar. Dito kami sa lobby, guys. So, puntahan namin yung cinema. Actually, hindi pa namin alam saan banda. Kasi nga bago. Asa dapit ang cinema? Ay, dala si Wayner ay. Di, kuwaon pa na ako ni Wayner. Ayan, guys, Premier Cinemas. Hi! Ha? Picture ko. Ayan na yung itsura, guys. Very luxe. Ayan. Meron silang pa-popcorn and seat. Kita? Di, kaklaro din na siya. Ano, glasses mo hindi ay. Kita mo siya, nitudlo mo din siya kayo. 12 seconds later. Time check, 8 p.m. na. Hindi namin tinapos yung movie kasi si Mylabs magtatrabaho na. Kailangan na siyang pumasok sa work and hinahanap na din siya. So, kailangan na namin umuwi. And then, of course, yung mga chikitin. So, ayun. Pumunta kami dito sa screening ng cinema para makita din talaga kung maganda yung cinema nila. And ayun, ang ganda, very malinis. Tapos, bagong-bago. So, very comfortable yung mga tables. Tables, chairs pala. So, dito kami sa, tinutour namin si Leia sa Nustar kasi first time niyang makapasok dito sa Nustar. Chair taking sila sa Christmas tree. Dito yung casino. Ito yung pinakamagandang part dito sa Nustar, guys. Sa may casino area kasi ang ganda ng interior. Ayan, ganda ng Christmas tree. Ang ganda ng interior dito, parang Europe. Ayan.